For today's video ay kinuha tayong ninang. So, aatin tayo ng binyagan. So, samahan nyo iba nyo Let's go! So mga kumari, akaridi akla, yung mga wityak, cellophane, manlotion ni, kasi makapabarat natin, panaway ang butil. Mampulbuak mo, yan ang silang sumuling ko. Ag tila mang make up, ang pulbo tila ba, ayos lang. Basta, ang bala-bala nga bibig ko. Kung nalabas sa teknik ya pa nagpulbok. Singa mo, tugtuwa, pil na pil ko, makapikit ni mata, ararata, ang tanlaba. Saan mo imulaga, saan tayo man sa gaysay, sayo-sayo tayo, yan maayos tayo, yan ang nangan. Saan tila unalis, tara, iba nyo Agan ng patalo sa bunsok, nilamot kuno. Sige kako, para walay kaibak, yamang kako. Mangan. Agi ng flying fish mo ako. So, wala kami lang simbaan. So, excited lan mangan, mga na. Sa ito swerte kuno na inaladakan ninang. Blessing kwanta. Kuanong father, undagulay ninong taninang, yamang kuros, at inaanak. Swerte ay inaanak ko ay dadakol sa ninong taninang to. Mga kumari, wala nyo kung ilan kami, papapremyo ako. Comment kilat tanlit sab, mapigaray ninang taninong, walay premyo mo siya. Tro, Gcash. Natan la, sarag tulay sa lasos, nasyopay makala, at sa may tepet ko. Dakal kami ninang pati ninong. Magangagana iray ninang tan, kagagwapo iray ninong Basta, ay inaanak niya ay, nakamapagan no December ag kami, o namo. Maong labat ya inaanak ko ay, aga maakis. Dakal kami yan ninong tan ninang tong. Say antak agla na sumpal. Alikas yo, dakal kami. Siyempre, maong niya to uyay kumari kay. Dakal so kaaro to, maaro. Kaiba mimot si kagawan, kumpare mimot lang. Into the splendor of your kingdom of light. We pray for this child, make him a temple of your glory and send your Holy Spirit to dwell within him. We ask this through Christ our Lord. Amen. Kyrie Matthews, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, sige, punas na. Go to meet him with all saints in heavenly kingdom. We ask this through Christ our Lord. Amen. So guys, asong pala, panangala, picture taking ni. Tatawag na kami lang ninang taninong mga papicture at arap. Bilang nila, napigara kami. So yan yung inaanak ko, ang cute niya. So, wadya tila panangan, kasabi tilang tampol. So, naninig nila, panangala. Galila sirin, taong tila-tila. So, yan guys, kaibagaray ninong taninang. Pimila kami mula, panangan. Ando kayo sa pila, Di bali, pawing ko lang panangan. Asing gertilag pila. Yes, mga laklay plato. Tasya lang yung subla. Ay, yalaman. Yala, may plato. Dakil so ikan kayo, Pwede ko tayo patataba. Mga tila. Ay, yala, may plato. Mga mula may anak ko. Kaibak mo si Kumari Merlin. Agi, naninervyos. Punas lang punas. Nakamapagat tawad ang Mars. Na naruta ka. Agtaka itilak Mars. Shout out mo at Kuya Nugnog dan Kuya Tabs. So, ayan guys. Mga tila. So, gapang ko lang mga niya taba-taba. Masamsami so panangan to may anak ko ay mangbuhaboy sungot to. Manlilikot. Katawalay taba-taba. Aya so diet. Puro taba-taba karni. Tanbaaw daisit. Unaan niya subo para si kayo. Pasimple tila ba yung mga kumadduan subo. Araya. Favorite kuya. Kakanan. Bisi iramay duwara. At panangan. Sige, mangbuhaboy sungot mi. Agaylay sami so panangan ko. Ya sa sekreto. Kanyan ang balabala nga so bibil ko. Yan aga nanang so taba-taba at sungot ko. Alikasyo, aga masibawa. Basta ikamot ko lang ikamot. Nga po may sumakaning ni bisi ilang mga kanawa. Maumit at walay keraya taba-taba. Aka safety-latan. Balkutong kuya nang gapoy makaning nang isyak. Gabay ko ay salat. Aya, balkutong kuraya. Aya laso awit. Magbebelo ak naman balkutat ko andi. Tawala mo sumain ko. Gapoy alikas ko mambabalkot ni. Puri siya panangan. Bali-bali yay taba. Bali-bali balkuton. Alingonan ko'y ang gawi ya silipin. Nita, nagtayo makapalkot. Di bali ang bawi alaud palibet. Alam nang ko may kabandaan mi. Shout out Ate Lynn. Happy birthday at sa may inaanak ko. Birthday to natan, tanpinyan. Naksel si ninang mo. Akapangan ak yamaong. Masami sumangan. Lalo na no kaibang si Marites. Siyempre barkada. Ay, anong nang ko barkada? Si Ate Belma. Shout out Ate Belma. Mga tayo maong. Antis tayo onali. Kailangan tayo sobre. Agaya natitila. Aya may pagkumkum kwanta.
Swerte no ang balang agaduga. Siyempre, kailangan tayong kargaan. Pagangaro at sa may inaanak tayo. Sarag tulaya. Swerte ko no, wala ka iba tong barya. Kagaroon to ni may anak ko ay may piso. Alagwang ko. Gan aga na balang. So, ikan tini nga rat. Mananapat na boyfriend. Stable. Anang kun awit-awit ya. Hanggat inarya pun siya. Mausa-usaw riya. Pagaylay sexy to ay bulpin ko ay. Sarag tulaya. Masulat akla. Sarag to. Paghila babalawan. Almon ko lay kumarik. Taiter ko lay pakem-kem ko. Naala mo, lay butang ko. Siyempre, ang tayo latan, amay palibit, nenina. Si kayo mo, agad to Timot tayo, yung dagood kumari. Magana tayo ang sumpot ta. Wala lang mo supon siya na ani. Birthday. Lamot! Ganyan makataway lalamot na taba-taba. Apuran tilan iter, piyan makasumpot akla. Nakalamot ang birthday. Nitan, iter dalamay award ko. Palibit. Wala lang isumpot ko abong. Barbalag ya salamat. Mars. Apuram anako. Ta empedo ak yamangan. Akin niya to. Nakasantini. Taangan tilag punsi. Mangang kalamot na ang sumpot. Diya tilalamot kakaaro. O nyalabat sa bilay tayo.